Hello mga ka-whale! Welcome to my vlog, and for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano mag-edit or anong ginagamit kong editor para sa aking sound effects for my video sa YouTube. So first, ang kailangan nyong gawin is i-download nyo muna yung application na to sa Play Store, yung Audio MP3 editor. So, ito yun siya. Audio MP3 editor. So, pwede nyo i-edit dito. You can actually trim audio, merge audio, pwede nyo siyang i-mix, pwede nyo siyang i-convert, pwede rin nyo i-edit yung video to MP3 or video to audio. So, yan. Okay, download nyo lang muna yan sa Play Store. And then, para sa mga sound effects, download din kayo nagda-download kasi ako sa mp3juices.com. mp3 juices. So, ito. Ganyan. Oh my gosh, naka-on yung ano ko. So, ayan. Antayin muna natin. So, ayan. Dito. Dito kayo, mag-download lang kayo ng sound effects. Sound effects for blogs. Yun. So, madaming lalabas din dyan. So, dito madaming ganyan. Pili lang kayo dito kung anong bet nyo. So, ayun. Then, click nyo lang yung download. Then, mada-download na siya. Kung gusto naman siya pakinggan bago nyo download, you can play naman muna bago nyo siya i-download. Okay? So, yan. Dito sa MP3 Juices. Yan. So, kapag na download nyo na siya, yung sound effects na gusto nyo, so, punta lang kayo dito sa editing app na to. So, kailangan lang natin i-trim audio. Yan ang kung gusto natin i-trim. Kasi, kapag na-download tayo, madami siyang mga sound effects na parang as one na yung music ng sound effects. Pero, kung gusto nyo siyang i-trim para may organize kayo, kung gusto nyo lang may funny, gusto nyo may thinking sound effects, clap, and so on and so forth. So, kailangan nyo siyang i-trim one by one. Medyo to siya, nakakapagod pero shoot lang. Mas bongga siya kasi organize yung mga sound effects mo. So, nag-download ako ng sound effects. Tingnan ko dito kung meron. Sound effects for blog. Ba't wala? Wait. So, ayan. So, hanggang doon lang yung sound na yun. Again, papakinggan natin. So, hanggang dyan lang siya. Then, click natin yung trim. Then, pwede natin siyang i-edit yung song niya. I mean, yung file name. So, for example, lagay natin yung for intro music. So, okay. Ganon. So, ayan. Meron na tayo. So, ayan. So, kung gusto pa naman natin siyang i-trim again, wala na naman siya. So, ayan. So, kung gusto natin humanap ng iba, let's try iba. Kailangan nyo lang isakto kung hanggang saan yung sound effect na mag-stop. So, ito, example.
Yan. Try natin yan i-trim. Then, lagyan natin ng file name na wasak. Wasak. Ay, meron na pala ako nito. May wasak na ako. So, do you want to override this file? Kasi naano ko na siya last time. So, like for example. So, yun. Marami ako dito actually nagawa. May ginagawa akong wow. SpongeBob. Happy lang. SPG. Wheel. Wind. Ako lang actually yung nagumagawa or nagre-rename ng file name na yan. Round 1. Thought. Scream. Yun. So, yan. Simple lang siya, guys. So, yan ang ginagamit kong pang-edit ng aking sound effects. So, I hope na may natutunan kayo. And, kung wala pa kayong mga sound effects, download lang kayo sa mp3juices.com. Okay? Thank you so much for visiting sa aking channel. And don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell para ma-notify kayo for my next video. Or any suggestions, don't forget to comment below. And also, don't forget to share. Bye-bye mga ka-wheels. Have a great day and stay safe all the time.